Hello mga momshies! Hanap niyo po ba ay easy dessert recipe with a twist? Pwes, nandito na ang hinahanap ninyo. Ako si Catherine at tuturuan ko kayong gumawa ng banana split graham balls with a twist. Ano pang hinihintay? Mag-subscribe na sa aking channel at i-click ang notification bell para ma-update kita sa mga susunod ko pang videos.